Binakuran ng yero at ginagwardyahan ngayon ng ilang nagpoprotestang residente sa Barangay Kutkut sa Nepo Subdivision ang construction site ng cell tower ng isang telecommunication company o telco na nasa gitna ng residential area. Ang reklamo ng kanilang leader na kapitbahay lang ng itinayong tower, masyado raw inapura ang proyekto. Nito lamang nakalipas na buwan ng Disyembre, nang sabihan daw sila ng kanilang kapitbahay na pinaupahan na sa isang telco ang bakante nilang lupa na nasa residential area. Kulang-kulang po sa requirements. Yung pong barangay permit nila, wala namang public consultation. Yung city resolution, mayroon daw. Nagpunta naman ako sa city council. Binigay sa akin kopya, may city resolution pala sa city council na bawal po yung mga telco dito sa mga residential area. Punto ni Surla, hindi sila tutol sa development o pagpapabuti ng serbisyo ng mga telco. Ngunit, dapat din umanong maging responsable ang gobyerno na pangalagaan ang karapatang pantao ng mga residente na may pangamba sa infrastruktura na nasa loob ng residential area at malapit pa sa isang eskwelahan. Hindi naman po ako sumasalungat sa mga telco. Gusto nga namin mayroon mga telco para mapabilis yung mga internet dito at saka wifi. Kaso wag naman po dito sa mga residential area po. Mulat umano sila sa utos ng national government sa pagpapabuti ng serbisyo ng telco sa bansa. Ngunit ang hamon nila sa mga opisyal na walang pagtutol sa cell sites, bakit hindi umano subukan na tumira sa paanan ng tower? Yung sinasabi nila na wala silang magagawa yung gobyerno natin na bigyan sila ng permit. Yung po ng mga nagbigay ng mga permit, kung kaya sa bahay nyo mismo ilalagay yung tower site, gusto nyo po ba? Kaagad na nagtungo ang CLTV News Team sa Barangay Kutkut, Angeles City upang idulog ang nangyayaring rally sa gitna ng pandemya at ang hinaing ng mga residente doon. Sagot ni Kapitana Cecilia Nepomuceno, wala na silang magagawa sa tuloy-tuloy na konstruksyon ng mga cell sites sa barangay. Iyon ay dahil sa atas ng Department of the Interior and Local Government o DILG, kaugnay ng Ease of Doing Business na paborable umano sa telcos upang mapabilis ang pagtatayo ng cell sites. Uy, kami alangin man out na kami ken eh. Bali ministerial niya itang kaya kami. Pati itang neighborhood consent palakodan itang kaya. Although yapin niyang mig session kami kinumbiran nila retang yung magreklamo yung Mr. Erning Surla. Sinabi mi Tanger ning, kinumbirada ko po yan eh. Para po, sabihan mi kaya kayo, andyang kokontra kayo, ala kami nga karapati kaming kem barangay level. Punto ni Kapitana, hindi na issue ngayon kung nasa residential area pa ba ang cell site. Dagdag pa ni Nepomuceno, aabot na raw sa 6 na cell site ang naipatayo sa kanilang barangay. Kami na po, yung Bito lang, siguro this year, tsaka last year, siguro may mga 6 na cell site na nag-apply sila. Tapos yung Smart at saka yung Globe nag-apply din po. Madami na po, hindi ko na mabilang sa 10 daliri ko. Inunde na naman niya ang hakbang ng mga residente sa kanyang barangay sa pagharang sa construction sites. Dahil sa umiiral na batas, tanging court order lamang umano ang magpapatigil sa naturang konstruksyon. Paulo G. Santos, CLTV News.